morning. Yan. Mga mamsya, lulutuin naman natin yung adobong isda. So, ito na yung isda natin, mga mamsya. Isa mo na siya. Tsaka nalagyan ko na lang siya ng asin. So, nalagyan na natin siya sa lagyan na natin yung bawang. Ayan. Tsaka lalagyan natin yung sibuyas. Mix lang natin mga mamsya sabay-sabay na yun. Tsaka yung ginger. Ayan. Lagyan natin ng suka, vinegar, soy sauce, paminta o pepper. So, yung mga misya, lalagyan na natin ng tubig na. So, papalit natin mga misya. Hintayin natin maluto yung isda. Lagyan natin mga misya. Mas masarap pa rin maanghang. Kaya natin ng vetsin. Madali lang naman lutuin ito. So, lalagyan natin ng mantika. May adobong isda na tayo mga mamsya. So, ayan mga mamsya, ready to serve na yan.